welcome back to my channel. So for today's video, it's going to be my baby boy's first birthday celebration. So guys, papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga naging preparation ko for my baby's first birthday. So syempre, nag-order ako ng food sa labas para hindi na ako sobrang hirap na hirap sa pag-set up, sa pagluluto ng everything for this day. Also, nag-order ako ng cake, of course. Ayun, magta-table set up ako, papakita ko sa inyo later. And of course, naisip ko din naman na magluto ako ng something special for my baby. So naisip ko, ako yung magluluto today ng pasta, pancit bihon, and seafood. So, yun yung mga lulutuin ko for today para maihain ko sa aming buffet table. So, if you're interested, please keep on watching. So, simulan ko ngayon guys sa paggawa ng aking Bake Mac. So, hindi ko naman siguro maiisa-isa sa inyo guys kung ano yung mga ingredients. Kasi, syempre, talagang kailangan magmadali ako sa aking mga ginagawa ngayon. Pero, syempre, gusto kong i-share sa inyo kung paano nga ba yung preparation na gagawin ko for today's big event. Yung tipong may handa ka, nag-prepare ka ng maganda para sa special day ng iyong baby pero wala kang visitors. But that's okay guys. Plan ko naman talaga guys na mamigay ako sa mga neighbor namin and also sa relatives namin sa Batangas ng mga handa ni Utoy. So, after namin mag-celebrate guys dito sa bahay, punta kami sa Batangas para magdala kami ng mga handa. So, yun na lang. Nakakatakot kasi guys, talagang alam nyo, sa buong time na pandemic, talagang hindi kami nakikisalamuha sa maraming tao. Hindi kami nag-i-invite gaano ng mga tao dito sa bahay. So, imimix ko na ngayon guys yung aking mga ingredients. So guys, niluto ko na nga pala kagabi pa ang aking spaghetti sauce. And then, ngayon, imimix ko na lang yung aking spaghetti sauce at saka Bake Mac. And also, yung aking cheese, ilalagay ko lang siyang topping sa aking spaghetti sauce. Sabihin ko na lang sa inyo guys na kung ano yung mga pagsasama-samahin ko ng mga ingredients for today. And that's Cheese Whiz Original and Cheese Whiz Pimento. And then, samahan ko rin siya guys ng Eden cheese. So, kahit ano naman cheese. And also, cream cheese na Magnolia yung nabili ko. Ganitong kalaki. So, imimix ko lang siya. And yun yung plan ko na ilagay ko sa toppings ng aking cheesy Bake Mac. So, imimix ko na ang aking spaghetti sauce. So, after ko ma-mix na nga yung spaghetti sauce ko and macaroni, nilalagay ko na sa ibabaw itong ginawa kong cheese. So, eto na siya guys. Cheesy Bake Mac. Yan. Ibe-bake ko na siya. So, gumagawa ako ngayon ng isa pang pan ng Bake Mac. But this time, pakita ko sa inyo kung ano yung ilalagay kong topping. So, after kong i-mix yung spaghetti sauce ko sa aking macaroni, bumili na lang ako guys sa SM Supermarket nitong bechamel. So, this is white sauce. Yan ang binili ko guys. So, after ko siyang i-mix, ilagay ko lang siya sa ibabaw. Mas lagi ko itong ginagawa, itong style na to ng Bake Mac. So, after spreading sa taas guys, ang gagawin ko naman, lagyan ko siya ng toppings na, of course, Eden cheese. After ng Eden cheese, maglagay ako ng Parmesan cheese kasi masarap din to guys. And then after that, this one. Naglalagay ako sa itaas ng mozzarella. Ito yung last na toppings na ilalagay ko bago ko siya i-bake. So, eto na siya. I-bake ko na siya. Guys, binibake ko lang doon sa oven ko yung Bake Mac na ginawa ko. I-mix ko naman ngayon ng aking spaghetti. So, after this, guys, ang lulutuin ko naman ay ang aking pancit bihon. And then, lagyan ko siya ng Eden cheese and Parmesan cheese sa ibabaw. Yan siya. Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa aking dirty kitchen. So, ang lulutuin ko naman this time ay ang aking pancit bihon. So, lagyan ko muna siya ng sibuyas. Yung sakto lang. Ito guys, gagamitin ko mamaya kasi magluluto ako ng seafood casserole.
So, and then bawang. Yung sakto lang, yung chicken naman. Lahat ko na siya. So guys, sa totoo lang, nagmamadali ako sa lagay na to. Kailangan ko magmadali para makapag-set up na ako sa buffet. Makumpleto ko yung mga food na gusto kong ihanda ngayon. And then, after that, magpipictorial kami. And then after that yun, kakain na. Ito muna ang sayote para sa aking bihon. Ito guys, yung pinaglutuan ng chicken. So, ilagay ko lang siya dyan. And then, simmer for a few minutes. So, lutuin ko muna ang carrots and sayote. Maggi chicken cube. And then, konting salt, pepper. Kung napanood niyo yung guys, yung vlog ko, nag-SNR vlog ko, yun. Kabibili ko lang nito, di ba? Nagagamit ko na agad siya. Tapos, maglagay ako guys ng toyo. So, actually guys, since wala naman na akong bisita, hindi din naman ganun kadami yung gagawin kong bihon. So, eto na siya guys. Haluin ko lang siya hanggang sa maluto yung bihon. So, more on maraming gulay to since wala naman akong in-order na gulay. So, dito na lang ako bumawi ng gulay sa pansit bihon ko. So, eto na siya. Pwede ko na siyang i-display sa aking buffet sa labas. So, guys, natapos ko na yung bihon. Ngayon naman, ang gagawin ko ay ang aking seafood casserole. Guys, alam niyo ba yung pinakamahirap na gagawin ko ngayong araw na ito? Kailangan maluto ko lahat yun nang hindi ako mahagard. Siyempre guys, kailangan hindi ako mahagard. Kasi after nito, magpapalit pa ako ng damit para sa aming pictorial family picture. So, lagyan ko na muna ng sibuyas. Guys, number 1, ako talaga number 1 sa pagluluto ko. Hindi pwedeng konti lang ang sibuyas. So, sobrang dami kong sibuyas na ilalagay pag nagluluto ako. Then, after this, ito namang aking bawang. So, kulang ko, marami din ako magbawang. Ito pa guys, ang bawang ko. So, halata ba na nagmamadali ako? So, hintayin ko muna siyang maluto. Yung mag-brownish ng konti. And then, of course, luya. Hindi pwede mawala kapag nagluluto ako ng seafood casserole. Merong luya na kasama. So, kayo na lang bahala. Tansyan nyo na lang. Sa panlasa nyo. Kung gano'n makadaming luya ang gusto nyo. Saka ko naman ngayon lalagay ang aking gata. Bibilisan ko lang yung pagluluto ko. Hindi ko naman siya sabi sa inyo kung ano yung mga sukat or what. So, yung mga ingredients, sabihin ko sa inyo. Siguro sa susunod pag nag-vlog ulit ako, papapakita ko din sa inyo guys. So, since yung pinabili ko kasing gata guys, is purong gata lang. So, ang ginawa ko, bumawas ako ng konti, and then nilagyan ko ng konting water. Yan. And then mix ko sa dito. So, after that, guys, pwede ko na ilagay ang ating crabs. Everyone's favorite. So, pinahati ko na siya sa gitna para madali siyang maluto. So, mamimigay ako, guys, ditong crabs ko sa mga relatives ko and sa mga ilang kapitbahay namin dito. So, after nito guys, hayaan ko lang siyang maluto dyan. Balikan ko na lang siya mamaya. So, kailangan i-cover mo siya, takluban mo yung ibabaw niya. Para after that, para mas mabilis siyang maluto. Balikan ko na lang siya later kapag luto na siya. Kapag orange na siya. And then, saka ko i-mix itong aking mga shrimp. Actually, this is not shrimp. This is prawns. So, dalawa yung prawns in order ko. And then this one. Stand up. So, eto na guys ang aking seafood casserole. Hindi ko na i-video kung paano ko siya naluto kanina sa sobrang pagmamadali ko na. But now, it's finished na. And ihahain ko na siya sa aking buffet. Hi guys! So, finally, natapos na rin ang
so much sa aking kumare sa pagtulong sa akin sa pag-set up ng aming decoration for today. Love you, Mare! Happy birthday, Bebe! We love you so much! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Enzo! Happy birthday! Yay! Guys, nakapag-blow na si Enzo ng kanyang candle. Ngayon naman, nakaready na din yung aming buffet. So, kakain na kami ngayon. At guys, finally natapos rin ang aking A Day in My Life, my baby's first birthday celebration. Sana nag-enjoy kayo. So please don't forget to click on the like, subscribe, bell icon for the notifications of my new videos. And thank you so much for watching. Bye-bye!